Sino yan?
Ora, pure che ma perché
Go. Go.
pictures ka na.
pa mga tao di so manakap sobrang mga may mga kailang motor sa makahirap pasali ka ng mga motor yung mga babaki kung i-ano kumain kang para mo yung pasakay ng taga kanungay taga motor alam mo sa para kaluan yan po ulo sa budak to mataba Pinaya. Bahala. Bakapos pa. Ayan. Akala mo lang paano.
Alang harap yung mali. Unang pagkakasot naman na yun. Ay, mahal ka. Para pinag maulilan mo. Sama sa nabi. Ito ba ko ako lang daw? Siyempre mataw ba? Mapatuloy. Ay, wala ka ito. Pati wala na. Teko ba na? Hindi mo kinaya. Pero, pwede ito. Ano yun? Pwede na. Pwede sa. May mga salo. Dapat lumayan. Pagkakala. Hindi pala yan. Para makakagano ko tayo. Ang pangkakit binilibing karaya. Ingos ko tanda ba may binilibing. Lucy na? Ay, hindi ko nabibigay. Binilibing ka binilibing. Oo. Ano mo? Ang gabos. Nagkali ka na. Oo. Oral din.
Siyempre, sa mga sa
Yeah.
Ayun lang pala. Nasa limang karisa. Ma'am. Oh. Thank you.
Kaya yung sa akin.
5 nito. Hanap ko ang answer. Dan habis kita sana.
Okay. Pataupan ko. Bakla below. Tapos ako di ba? Ano, saan ba? Kilo ka ah. Sige. Punta dito na po. Gusto nila po. Hindi nga ni. Trabaho. Ako
pwede pa sa natin.
Hindi ko na. Ayaw. Ha? Nakapito din siya, makapito. Mo. Hindi pa dito. Ay, mag-ipit.
di ba? May basaw ba? Nakakuha ka.
Yung pinasama ko sa Boy.
Dito ba? Ano na? Tulog para talaga. Ayun na. Right? Oh, kaya. Palit ako. Bintig!
ka na? Mga nasamba. Yung kita na kanangan niya. Hindi na mag-ibig. Para. Iya. Hindi naman. Pwede mo po.
ng karne.
Koy. Yan.
minutes ka? Ano si Pao? Kaya pala kung ano. Pwede magkakaroon ng mga ano, ang hybrid lucky.
Ay, okay. Dahil pinula.
Labas sila.
na ba yung ulo na mga sa issue sa
Turay! Turay, turay!
Taiwan ka pa na po. Sa Taiwan. Diba?